Namimiss mo na ba ang pamilya mo? May gusto ka bang iparating sa kanila? Nais mo ba silang sorpresahin kaso wala kang oras? O baka naman restricted ka sa pandemyang ito kaya hindi ka makauwi? Well, may solusyon ako sa iyong problema. Aking buong inihahandog ang SMDK Company o ang Surprise Mo Deliver Ko. Ang Surprise Mo Deliver Ko ay isang company na naglalayong maghatid ng pagmamahal at saya sa pamamagitan ng surpresang gusto mong ipahatid. Karaniwang suki ng Surprise Mo Deliver Ko ay mga OFW na malayo sa kanilang mga mahal sa buhay. Napakaraming mga OFWs ang nagpapasurprise galing sa Hong Kong, USA, UAE, Europe, China, at sa iba pang mga bansa. Talaga nga namang pang-international ang SMDK at hindi lang yan, pang-international din ang viewers nito. With over 11,000 subscribers, tiyak na mapapanood ng buong mundo ang video mo. At lilinawin ko lamang, hindi lamang regalo at sorpresa ang inihatid ng SMDK. Layon din nitong maghatid ng pagmamahal, gaya na lamang nito. Spoiler alert naman! Isa pang layunin ng SMDK ay ang maghatid ng pag-asa, gaya na lamang ng istoryang ito ni Nanay. Sarap po kayo! Sarap po! Saan ba na yan? Mati! Hindi po, Mami. Hindi kanila makakalimutan. Hindi po. At ang isa pang layunin ng SMDK ay ang maghatid ng seguridad, gaya na lamang ng istorya ng batang ito. My love and my everything. No matter how many birthdays to come and go, you'll always be my little boy. Today is your special day. We pray to God that He bless. Kaya naman, birthday ba ng anak mo? I-SMDK mo na yan. Anniversary nyo ba ng asawa mo? I-SMDK mo na yan. Father's Day? Mother's Day? I-SMDK na natin yan. Thanksgiving? O ano pang celebration yan? Simpleng-simple lang. I-SMDK na natin yan.